Wag na wag kayong bibili ng cordless drill. Sobrang hina, nakaka-bad trip. Itong nabili ko, napakaangas ko na nagbebenta. Napakaangas pa na nagbebenta sa akin. Sabi, sir, kayang-kaya ng semento, bakal, kahit yung matitigas na kahoy. Napakabulaan! Hindi man lang makabutas ng, alam mo yun, yung mga semento, hindi kaya. Uy, nagawa mo. Naglarant ako dito eh. Ano ba yan? Ito? Stanley, 12 volts. May hammer mode. Semento. Bulaan ka. Butas. Bulaan ka. Malis ka dyan. Ito ano. Ito pa. Ito, dinagbupo na ako. Hindi na nga kaya ang semento. Itong 12 volts na binili kong ito. Nagtry ako sa bakal mga katol. Yung manipis lang, yung 2mm or 1.5mm lang na tubular. Tinesting ko. Diyos ko. Naputo lang yung drill bit. Hindi man lang nakabutas. Nagsayang ako mga 3 drill bits yata yung... Ano naman yan? Ito? Stanley, 12 volts. Ito, bakal, 3mm. Bulaan ka. Hindi yan kaya. Bulaan ka. Edited. Alis. Kaya ito, last chance. Sabi ko, sa kahoy ko na siya testingin. Nabutas naman siya. Nabutas naman yung aking sample na akasya. Ang problema, after nung butas na yon, hindi na siya halos nagana. Kaya sabi ko, ano naman yan? Stanley nga. Ang bulaan mo, Hindi kaya ng 12 volts yung ganyan. Anis. Butas. Bahala kayo mga katol kung maniniwala kayo sa kanya. Basta ito, ibabalik ko na to. Ayaw ko na nito. Ayaw ko na ng cordless. Wag na wag kayong bibili ng cordless. Naku, kung maniniwala kayo sa kanya, bahala kayo. Okay, ako naman. Bumili kayo ng cordless pero yung tamang cordless, okay? At kung magsisimula ka pa lang sa woodworking, pagdi-DIY, para sa akin, good entry point na ang 12 volts sa cordless. Unang-una, mas magaan. Pangalawa, mas mura. At sa model na to ng Stanley na 12 volts, check this out. Check this out, mga katol. Ngayon lang ako nakakita ng 12 volts. Sana mabuksan ko. Ayun, may sticker po dito. Yan, sticker dito. Yan. Ngayon lang ako mga katol nakakita ng 12 volts na may hammer functionality. Yan, let's go. Ito oh, yan oh, kita mo yan. May hammer mode siya. Kaya naman goods na goods to sa mga light masonry works. Pero hindi ko naman sinasabi na i-dedicate nyo tong cordless 12 volts na to ng Stanley sa mga semento, diba? Ang point ko lang, kung kakailanganin mong mag-drill sa semento, kaya niya. At i-check natin yung mga laman. Ito yung mga laman niya. Bale, pag binili mo to, ito yung pinaka main unit, may kasamang dalawang 1.5 Ah na battery at syempre, charger. And check this out. Aside from this, 2 watts, tsaka isang charger, tsaka yung main unit natin, meron din siyang kasamang 100 na piraso ng, accessories. Okay? Kung ako, katulad nyo ako, lagi nawawala sa akin yung Philip ko. Ito na siya. Andito yung mga Philip screw set, ang dami nito. Yan, malalaki na yan. Yan. Okay. Tsaka mga drill bits for wood, for semento, para sa bakal, tsaka mga Philip screw heads. Sobrang dami. 100 pieces na accessories ang kasama niya na pwede mong gamitin as manual na pang screw kasi may mga kasama siyang Philip screw heads or pwede mo talaga siyang gamitin dito sa ating actual na drill. Oo, tama yung narinig nyo. Tama naman si Diego. Wag na wag kang bibili ng cordless. Wag na wag kang bibili ng palpak na cordless. Oh, pala si Diego. Tampo ka? Tampo ka ba, Diego? Ako? Ba't ang magtatampo? Hindi ah. Ano yan? Nayabangan ako sa'yo. At dahil nayabangan ako sa'yo, bumili ako Stanley Fatmax 20 volts. Mas malakas pa doon sa ginamit mo kanina. Eto oh. Di mas, ayan oh. Mas maganda. Kung yun ang binili niya. Tingnan mo. Mas maalas. Oh, patingin. Oh, panalo yan. Panalo. Pwede akong mahiram. Ah. Siyempre. Hindi sold na ako sa 12 volts ko na. Pero patingin ako. Oh, ganda, no? Pwede. Sana nagustuhan nyo mga katol yung simpleng video na to at maraming salamat sa Stanley Tools Philippines sa walang sawang pag-support kay Diego o este sa akin dito sa Film That Build. At kung nabitin ka, nagprepare pa ako mga katol ng 2 videos dito na sure ako na magugustuhan mo. Okay? Kaya naman Diego, huwag ka nang magtampo. Okay? Till next week mga katol. Bye-bye. Diego, peace.